Hi guys. Hi guys. Hi guys. Nandito ako ngayon sa jeep. Pupunta ako sa, hindi ko alam kung saan ako patungo. Naiya ako ang puto. Biglaan lang to guys. Hindi ko alam. Meron akong kasama guys. Ay. Hintay lang kami mapuno yung jeep, then gora na. Hindi ko alam kung saan tayo papunta. Pero meron tayong tour guide. So, wala kaming nabili sa National Bookstore, kaya mag-arcade muna kami. So, yeah. Walang arcade dahil pandemic. Pagod na ako, girl! Oo. Medyo pa ito sa person. Ang bilis mo maglakad, tapos makapagod. Daming sarap. Init sobra, kahit aircon na dito. Mag-take out lang kami, then doon kami kakain sa kanila. Vloggeries na tayo ulit ngayon, girls. Ganda ng puno ba yan? So, hi, andito kami sa bahay na ginagawa. Last month pa. Ano yan? Tambak? Basura. Basura? Eh, dito si Charlotte. Oo. Sige. Hello po. Hello. Sige. Wow! Naka-house tour pa nga tayo dyan, no? Naka-house tour. Ganda ang butik. Sana all. Ang ganda. Ganda. Bakit? Tingin. Ayan eh. Wow! Ano nga na? Wait lang. Si Ara ko. Tingin mo na ganda si Ara. Ganda. Grabe, ang init guys. Para ng ilaw, walang touchscreen ba yun?
Ganda ng ano, dining. Ayun, ganda oh. Ganda pa ng ano, salamin. Gusto ko yan yung may salamin sa bahay. Oo. Ganda ng ilaw. Oo. Ayun, tingnan mo yung ilaw. Oo nga, naiiba na. Parang ano eh, ganyan yung sa mga ano, may nakita kong ano, interior design. Ganyan yung mga furnitures sa mga ano, ilaw-ilaw. Ganda ng ilaw. Ganda ng ilaw. Ikaw mag-touch. Ha? Ikaw mag-touch. Ako magta-touch. Ang galing ah. Makakalis ka na. Kasi Parang lahat na CR, sinusubukan mo. Hindi ako nagsusunod. Saan? Bahay nyo? Cute. Ayaw. Ando siya isa. Kaya mo pa, ano? Hey, let's go home. Hi! Pauwi na kami, guys. Inabot na kami ng gabi. Sa Gala vlog na ito. Hoy, kaway ka. Dito kami ngayon sa Minute Burger, girls. Pasalubong. Hi! So, andito na kami sa bahay. Welcome home. Hatid daw. Asus! Ano daw? Totoo ba yan? Medyo. Papagod girls, guys. Ate! Hi! Pasalubong namin. Bakit yan? Sabi ko ano, logo sa Jollibee ah. Sa McDo ah. Logo sa Jollibee. Yung ano, ano bang tawag doon? Isa lang yung pizza. Big Mac sa ano? Big Mac sa Sige, Jollibee. magkagulo kayo dyan. Saka I said something sweet eh. Mami! Hi ka. Yan. Vlog ka lang. Okay, let's unbox. Oh my god. Finally. What? Walang damage. Pull here. Pull here daw. Pull here. Oh my god. Dami.